Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So, andito naman po muli ang inyong lingkod na si Kuya Tips. So, Oh no! Di ko pala nakapag-ahit si Kuya Tips. So, yon. Bago ang lahat, syempre binabati ko muna ang lahat ng Happy Father's Day. Okay? Sa mga daddy dyan, Happy Father's Day. And then, so ito, meron kaming konting celebration sa next video. May celebration, papakita lang muna saglit ni Kuya Tips. Tapos tuturo ko sa inyo guys kung paano i-remove yung payment method na lumalabas guys sa screen natin or sa text message ni Gcash. So ano siya, bali ano siya, nakakairita kasi wala naman tayong ginagawa wala naman tayong sinasubscribe na apps, pero sinisingil tayo ni Gcash ng payment, pero wala tayong idea kung ano yan syempre. So kung nai-encounter nyo to guys, so panoorin nyo na lang tong video natin, then matuturo ko sa inyo kung paano i-remove yan. And syempre kung bago ko pa lang sa channel ni Kuya Tips, so don't forget to subscribe and hit mo na rin yung bell button para updated ka sa ating mga bagong video basic tutorial. So guys, napakadali lang i-remove nyan. So ito muna yung first method. Kung hindi siya worth it, so next method tayo syempre. Hanap tayo ng way, pero ito legit to, 100% na gumagana sa tingin ko, kasi mayroon siyang proof na na-remove mo yung payment kay Gcash and wala na siyang nag-text sa akin na unpayment method, diba? So ayun guys, ito muna sa ngayon yung video ni Kuya Tips. Tuturo ko sa inyo kung paano i-remove, kasi pupunta pa ako dun sa celebration ng Father's Day. So guys, makikita nyo dito sa next video yung kaunting salo-salo nila Kuya Tips para sa Father's Day. Okay, so hanggang dito na lang muna ulit. Panoorin nyo yung video and then mag-i-intro tayo, then proceed tayo sa tutorial ng pag-remove ng unpayment method kay Gcash. Okay, bye bye. So guys, welcome back to my channel. So ito guys yung sinasabi kong payment method. So lahat tayo syempre magtataka, wala naman tayong dapat bayaran or wala tayong babayaran, bakit mayroong lumalabas na ganyan? So guys, dalawang solusyon para matanggal natin yan. So unang solution guys, syempre mabilisan lang to. So syempre pupunta ka muna sa Play Store, then i-click mo lang yung account mo. So halimbawa marami kang account, so ayan. So syempre pupunta ka sa payments and subscription. So ayan, subscription. So ayan guys, so as you can see guys, tingnan mo naman, meron akong naka-fix payment. So paano ko ba tatanggalin ngayon yan? So i-remove natin ngayon yan guys. So paano? Click lang natin yan guys. Tapos na-cancel natin syempre yung subscription. So cancel. Yan. So mamimili ka lang dyan. So ayan, click natin yan.
So ayan guys, click lang natin yung cancel subscription. So ayan guys, see current subscription. So you couldn't find your subscription, etc, etc. So ayan guys, basahin nyo na lang guys. So ayan, nakikita nyo naman. And then tingnan natin guys dito sa ating Gmail guys. Ayan. So ayan guys, so click lang natin tong ating ayan guys, yung ating Google account. So payments and subscription, ayan guys, as you can see, nawala na si HBO guys, yung payment method natin kay HBO. So ito si Ukat guys, hindi siya naniningil every month. So nasa inyo guys kung magsa-subscribe kayo sa kanila. So syempre yan guys, ingat-ingat din tayo sa pag-click ng mga lumalabas na ads. So nag-aano sila guys, lalo pag nagda-download tayo ng mga apps. So ayun guys, sana may natutunan kayo kung paano i-remove ang inyong unpayment method kay GCash. So ito yun guys, yan, may magte-text sa inyong ganyan. So ayan, na-remove na ni Kuya Tips. So hindi na siya magsesend ng unpayment method. So ayan guys, sana may natutunan kayo, and don't forget to subscribe. Syempre kung nag-enjoy kayo at may mga bago kayong gustong matutunan kay Kuya Tips, comment nyo lang sa baba. And huwag nyo na rin kakalimutang mag-like, comment, syempre hit nyo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga bagong video ni Kuya Tips. Okay, so hanggang dito na lang guys, and advance happy Father's Day. So sa next video natin, ituturo ni Kuya Tips kung paano tayo magkakapera gamit yung NBA and PBA yon. And syempre tuturo na rin natin step by step yun guys. So ayan, hanggang dito na lang muli guys, sana supportahan nyo pa rin si Kuya Tips. Hanggang sa muli, bye bye.